ipapakita ko sa inyo guys kung paano ko inagapan yung helmet ko para ma-minimize yung wind noise sa tenga. Ito siya guys. Ang ginamit ko na tool is what's up guys? Today, magre-review tayo ng ating Spider helmet. Ang spy concept na Fury. Aesthetic-wise, napakaganda niya. Napaka-slick yung kanyang air vents sa itaas. At meron din siyang spoiler, removable spoiler. Yan. Nandito pa yung sticker natin, no? Hermchew TV. Yan. Kinabitan na din natin to ng Freedcon intercom, no? Shoutout Freedcon, baka naman. Wow! Ang bigat! Napaka-useful nitong intercom, no? Dahil in my experience, kahit na nagde-drive ako, pwede akong matawagan ng mahal ko sa buhay, ng asawa ko. At hindi madidisturbo yung ating pagdadrive. So, ito din, meron tong spare andun sa helmet ng asawa ko. At yun nga, pag nag-ride kami ay hindi na kami nagsisigawan ng ha? Ano? Anong sabi mo? Hindi ka na puro oo kahit hindi mo naiintindihan yung kanyang sinasabi. Parinig ka ng parinig. So yun, napakagandang device. At saka, balita ko, it will last 13 hours bago malobat. And then, waterproof na siya. Maganda din yung kanyang, yung kanyang bass sound. Lalo na pag, yun, nagda-drive ako at nagpapa-music ako sa cellphone. Connect mo lang siya sa cellphone, guys. Yun, pwede mo ding i-control yung kanyang volume, yung kanyang change ka ng music pag hindi mo gusto yung music, pwede mong i-forward, ganun. Let's continue with our review. Kita nyo naman yan, yung kanyang air vent sa ilong, para siyang parang unggoy, yung gorilla. And then air vents niya sa taas, dalawa. Okay. There. Easy lang. So, dito pa lang sa air vent na to, no? Tatlo yung kanyang variation. And then, first one is yung ibabaw lang. And then, yung second is yan. Nakabuka pati dito. And third is close. At pinlock ready na rin yung kanyang visor dito sa gilid. Ilagay nyo lang yung pinlock sa loob. At saka eyewear ready na siya. Sa katulad naming malabo yung mata na naka-eyeglass. Naka-double D-ring na rin siya. Ito. Mas safe yung kanyang lock. And then yung kanyang foam ay napakaganda, guys. So, tingnan nyo. Quality talaga. Sa tingin ko hindi siya madaling numipis. Actually, andito na talaga lahat sa helmet na to. Meaning yung forma niya, yung quality. Pero yun nga, hindi lahat ng helmet ay perfecto. Meron talagang cons. At yung na-notice ko dito ay ang kanyang wind noise. Napakalakas. Masama ang tabas ng dila mo ah. Bakit ba? I-share ko sa inyo kung paano ko na-minimize or naagapan yung kanyang wind noise, no? Kasi akala ko sa air vents talaga yung main issue. Then papunta talaga sa tenga ko yung hangin. So, check up ko yung helmet. Trinay ko na tinabunan yung mga air vents. Kaso, ganun pa rin. So,
kinuha ko talaga yung mga cheek pad. Ito. Wait. Ipapakita ko sa inyo guys kung paano ko inagapan yung helmet ko para ma-minimize yung wind noise sa tenga. Ito siya guys. Ang ginamit ko na tool is glue gun at saka glue stick. Naubos na pala yung glue stick na to. Mga dalawa siguro yung nagamit ko. So, dito ko siya tinira guys. Ayan. Nakita nyo yan? Ito. Wait. Yeah. Yan. Dito. Kasi hindi pala siya buo na pinasok sa helmet no yung foam. Yan. So may mga linya dyan. Wait. Yan yung nilagyan ko ng glue. Ito. Glue lahat dyan. Yung butas nilagyan ko ng glue. At yung linya dito. Yan. Yung kurbada ng kaniyang linya, nilagyan ko talaga ng glue. Kasi duda ko, dito talaga pumapasok yung hangin. No? Kaya maingay sa tenga ko. Tsaka sa kabila din, nilagyan ko. And then, yung dito sa ibabaw, kung titingnan nyo, nilagyan ko rin dito ng glue gun. Tapos, yun nga, napag-isip-isip ko nga, ang init. Kaya tinanggal ko ulit. Yan. And also, dito sa harapan. Yan. Yung malaking air vent, tinakpan ko na din. Dalawa yan. Yep. Kunin natin. Yan. Dalawa. 1, 2. Ito yung mga ginamitan ko ng glue gun. And then yung mga gilid dito, yung butas, tsaka yung kabila. So yun lang guys, yun ang 3 things na kailangan nyo no, para maayos yung wind noise ng helmet nyo. Glue gun, glue stick, at saka yung helmet. Gunggong! So kung may natutunan kayo sa video na to, please like and share this video para ma-aware naman yung mga spider users dyan kung paano ayusin yung kanilang helmet. So bago natin i-end yung ating video ay mag-i-install tayo ng hang chin mount sa ating helmet. This is customized for Spider Fury only. So open natin. Helmet chin mount for Spider Fury. Okay. Parang beard ko lang. So ito na guys yung kanyang finished product.
So dito nagtatapos ang ating video. Ride safe, one love, peace.